makulog. Ibig sabihin, masakit. Masakit. Ito yung mararamdaman mo pag may gusto ka sa isang tao tapos hindi ka naman gusto. Makulog. Hi everyone! Welcome sa bago na namang episode ng G Diaries. Ito ang i-translate mo. Ang gagawin natin ay mag-translate tayo ng mga Bicol words into Tagalog words. So, sa Bicol kasi, iba-iba yung klase ng Bicol sa bawat area. Iba yung Bicol Naga, Bicol Partido, Rinconada, Bicol Legazpi or Albay, tsaka Bicol Sorsogon or Catanduanes. Ang gagamitin natin ngayon ay yung Bicol na natutunan ko sa aking hometown kung saan ako lumaki, yung Bicol sa Aragay, Camarines Sur. So, medyo malapit na din siya sa Bicol Naga. Gumawa ko ng listahan ng mga commonly used na Bicol terms. And then, ang gagawin natin, translate natin sila sa Tagalog. So, go! So, ang first word natin ay dai. Dai. Ibig sabihin, hindi. Hindi. Kung kapag tinanong ka kung kumain ka na, tapos hindi ka pa kumain, nagkakan ka na, ang sasagot mo kung hindi ka pa kumain is dai pa. Dai pa. So, yung second word natin is iyo. Yun naman yung kabaliktaran ng dai. Iyo. So, magamitin nyo siya sa sentence. Pag tinanong ka kung naligo ka na ba, tapos naligo ka na, iyon na. Pag tinanong ka kung naligo ka na, halimbawa, nagkaligos ka na, naligo ka na, masasagot mo ay iyo na. Iyo na. So, next word natin is masiram. Masiram. So, usually ginagamit siya sa mga pagkain pag masarap. Ibig sabihin, masarap. Masiram. Masiram. Pag tinanong ka kung anong lasa nung niluto niya, sasabihin mo, okay man, masiram. Masiram. Mahamot. Mahamot. Ibig sabihin, mabango. Mabango. Kapag bagong ligo ka, ito yung amoy mo. Dapat mahamot ka. Mahamot. Mabuot. Mabuot. Ibig sabihin, mabait. Mabait. Kapag rekwento kayo ng mga kaibigan mo, tapos may hindi ka ma-describe na ito ang tao, hindi naman ganun ka yung physical niya. Diba, usually sinasabi natin, okay naman siya. Mabuot. Mabuot. So, next is hararong. Hararong. Ibig sabihin, malalim. Malalim. So, parang pinagsamahan nyo kung tagal kayo nagsama or marami ka na kayong pinagsamahan. Ibig sabihin, malalim na yun. Hararong na ang pinag-ibahan ng dungduwa. Next is panira. Panira. Ibig sabihin, ulam. Anong panira nindo? Kapag tinanong ka, anong panira nindo? Anong ulam nyo? Next word natin is makulog. Makulog. Ibig sabihin, masakit. Masakit. Ito yung mararamdaman mo pag may gusto ka sa isang tao tapos hindi ka naman gusto. Makulog. Makulog. Next word ay burat. Burat.
So, ibig sabihin, laseng. So, sa Tagalog kasi, medyo basta yung ibig sabihin niya. So, pero sa amin, sa Bicol, ibig sabihin nun ay laseng. Bakit umuwi ka na maaga kagabi? Sabihin mo, borat ako pa sa bangli. Borat ako pa sa bangli. So, yung last word natin ay padangat or padaba. Padangat. Padaba. Ibig sabihin nun, mahal. So, parang, gamitin mo siya sa sentence. Padangat mo siya, pero iba ang padangat niya. Mahal mo siya, pero iba ang mahal niya. Let's go, lose control.